Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, nararamdaman ko parang nasisikipan ka sa suot mong pajama ngayon. Ano ba yan? Pajama ba yung suot mo? O lubid? Mukhang hirapan kang magsabi ng maganda. Parang may pumipigil sa hininga mo. Tanggalin mo muna yung suot mo. Parang nakakahinga ka ng maluwag. Alam mo nga, speaking of mga pajama, mga sleepwear, mga maluluwag na mga na mga pambahay, na mga underwear. Alam mo, sa totoo lang, dahil lagi tayong nasa bahay, ang sarap magsuot ng mga maluluwag. 'Di ba? Ang sarap magsuot ng mga basta yung mga malalambot na tela, yung mga ganon. Yes. Inisip ko tuloy nung minsan nga kahit wala na mas masarap yun eh. Mas maluwag, nakakahinga ka talaga. Malayang-malaya. Correct. Nakakahinga ng maluwag-luwag ang mga singit-singit sa katawan. Kaya parang bigla ko lang inaalala kapag ka nakakaramdam ako ng ginhawa, kapag ka maluluwag yung mga suot. Inaalala ko lang dati nung mga landi days natin, partner, yung gaano kahirap. Ikaw lang, wag kang nandadamay. Dinadami mo ko, di mo naman ako kasama sa mga lakad mo. Hindi, ibig sabihin nung bata pa tayo, kaya kita dinamay kasi magka-age tayo. Sige na, hindi ka na idamay sa landi days mo. Di wow. Di hindi ka na malandi. Sige. Ikaw na ang pinakamabait. Ikaw na susunod na Santo Papa. Nuknukan nga ako ng conservative. No ka ba? Nuknukan ng conservative. Oo nga. Sige na nga. Okay, go. Kaya mo kang dinadamay sa mga lakad mo, ha? Talaga? Minsan di ka nagsuot ng tong na brief? Hindi, walang ganoon. Oo. I'm still virgin. Oo, umayos ka. Tingnan mo, di mo nga maitawid. O sige na, ikaw na nga susunod na Santo Papa. Ang bait-bait mo, ikaw na talaga. Puno ka ng grasya. Kalurking. Ano yung kabataan natin? Bigla ko lang naalala kung gaano kahirap or gaano ba ka-uncomfortable yung mga time na, hindi lang naman ako ito ha, I'm sure makaka-relate ng mga nanay na malalandi nung minsan, di ba? Yung dating nagsusuot ka ng mga thong na masisikip, makakating lingerie, alam mo yung ganon. Although may mga iba na hanggang ngayon, gusto pa rin nilang gawin yun kasi gusto pa rin nilang to feel sexy, may ganun pa rin, and there is nothing wrong with that. Maganda nga kung kung hanggang ngayon ganun ka pa rin pagdating sa underwear, ganyan. Pero ako kasi nilagpasan ko na talaga yung stage na yan, tapos iniisip ko talaga yung mga moments na nakathong ka na ang hirap. Alam mo yung ganun, para lang malandi ka, ganun. Gagawin mo talaga. Yung bawat takbang mo kapag lumalakad kami, kumikiskis sa puwet mo. Na-try ko na din yan. Naramdaman ko din minsan yan. Diba? Sabi sa'yo diba? Yung mga ganun ba, as opposed to comfortable, sobrang komportableng underwear na maluwag, o kaya, alam mo, not having underwear at all, yung mga ganun. Pero syempre, iba pa rin talaga kapag ka, yung may mga ganyan na nagpapasexy pa din and all. That's good kung hanggang ngayon ganun pa rin yung mga trip ninyo. Pero kung tama. So ikaw ba nagsusuot pa rin, tama ba? Nagsusuot ka ng mga see-through, yung mga 90s, mga ganyan, mga ganun lingerie. Ako? Hindi. Ang katikaya. Ang katikaya, hindi no. Saka may mga junakis kasi parang okay. Tsaka alam mo bakit? Parang hindi na kailangan mag see-through. Una sa lahat, breastfeeding nanay ako. So may kita nila dede ko dito. So, para saan pa mag-sitro-sitro ka dyan? Anong purpose? At saka konting hila lang na mga anak mo sa'yo, nililigot pa naman ng mga anak mo, konting hila lang sa'yo, di hubad na hubad ka, di ba? So, pag-isipin, para kang si Eva sa hardin ng Getsemani. Wow. Naglalakad sa bahay ng hubad. Wow.
Di ba? Pero may mga ganun ha, partner ha. Yung mga naglalakad sa bahay nila ng hubad kasi gusto nila komportable sila. May mga ganun Oo. talaga. Iba-iba. Kaya siguro nga, Ako nga partner. minsan, nag-oblation run pa nga ako sa Wow, bahay tara, namin. iba din. Kahit hindi kailangan tumatakbo. Oh, Nakakaloka. nag-oblation run, Wag ka- nababaliw na pala. Oo, wag kang ganyan, partner. Nag-imagine kaming lahat. Sa loob ng bahay. Nag-imagine kami lahat ng mga jingle balls. Ay, nako. Alerkay talaga. Oo. Pero kaya din siguro, partner, pumatok yung mga yung mga pambahay na yung negosyo ng mga Yes. pambahay. Anything na pambahay actually eh. Hindi lang naman yung mga negosyo ng sleepwear, pajama, mga Yes. pambahay, ganon. Hindi lang yan yung yung pumatok. Pati lahat ng mga connected sa bahay. 'Di ba? Tingnan mo yung mga tao nagmamarikondo, kuno-kuno, 'di ba? Super organized na mga gamit, 'di ba? Biglang din, partner, patok na negosyo yung mga room and linen spray. Palibasa lagi sila nasa bahay. So, Yes. na-appreciate nila yung mga spray na yan na mabango. Dati kasi parang hindi naman bumibili ng mga ganyan kasi bakit? Ay, Oo, yeah. gabi na uuwi, matutulog na lang din naman, sandaling oras lang naman, buong day wala. Pero ngayon, nandyan, 'di ba? So anything na na konektado sa household, patok na negosyo yan. Kung halimbawang ikaw ay nag-iisip ngayon ng negosyo na papatok, I think okay talaga yan. Tsaka yung mga madami mga pampa-beauty partner na napatok din kasi may extra time na mag-scrub, 'di ba? May time na mag-lotion. Yes, Dati yes, kasi nagmamadali, oo. partner, dead mo na kahit bitak-bitak na yung yung kutis. Hindi na maglo-lotion kasi nagmamadali, 'di ba? Yung mga ganun. So Oo. ngayon manonotice na. 'di ba? Yung mga Sa bagay, ganun ba? tama nga naman. Magandang magandang practice yan, magandang habit yan mga kaibigan na kasi na kesyo hindi tayo, kahit nasa bahay lang tayo, pababayaan na natin yung sarili natin. So, ibig sabihin, kahit nasa bahay lang tayo, di ba, nag-aayos pa rin tayo ng sarili natin, na we make sure na okay, presentable pa rin tayo. That's why bumibili ng mga beauty products, ano pa yung mga binanggit mo kanina, at yung mga spray na ganyan. Di ba, dati naman, sanay tayong ang baho-baho ng una natin, di ba? Mapa-mapa na nga, okay lang. Kasi kaya lang di natin magawa kasi nga sobrang busy natin. So this time, 'di ba, since nasa bahay lang tayo, nababago natin yung habit, yung old ways na may unan na sobrang baho at ang parang 7,100 islands of the Philippines nakamarka sa unan mo, 'di ba? So ngayon, wala nang ganoon. Magandang practice 'yan, mga kabisyo. Yung twinning collections mo, partner, 'di ba, magandang yan magandang gamit din sa bahay yan kasi sobrang komportable, 'di ba? Tsaka nabanggit mo mura. 'Di ba? Ako dati, ang perception ko kapag ang tao ay nakapajama, mayaman. Kasi ako di naman ako nagpapajama Correct, dati totoo kasi yan. yung terno, yung Tama. ternong pajama, Tama. 'di ba? Oo. Hindi naman tayo Parang nagpapajama kasi nga- dati. Alam mo, Oo, nagpajama kung lang. pinasok ko sa trabaho, yun din yung pantulog ko hanggang gabi. Tapos kinabukasan na ako magpapalit, pagpapasok na ulit ako sa office. Grabe ka di ba? naman. iba naman pala yung Kailangan sa'yo. magtipid sa damit. Iba naman, hindi na ang pagtitipid ng damit yan, Oo. partner. Kababuyan na din. Isipin mo, isang buong araw kung saan ka pumunta, yung dinihiga mo sa kama mo. Di wow talaga. Pero ano tawag dito, totoo ka dyan sa perception mong yan. Kasi natatandaan ko nung tsaka nung mga bata tayo, partner, extrang labahin kasi yan eh. Kung yung pagdating ng gabi, magpapalit ka pa into pajamas. Plus, yung pajama kasi pants, 'di ba? So, dahil pants Tama. siya, mas madaming extrang sabon. Alam mo yon, may extrang lahat extra, sampayan, space sa sampayan, unlike kapag ka naka-short. So, Oo. mag-ano naman, maghihilamos naman sa gabi, magpapalit ng regular na pambahay, pero hindi nagpapajama kasi tama kay, parang feeling ko noon, tama ka talaga dyan. Oo nga, ngayon ko lang na-realize, no? Oo nga, no? Parang noon, ang perception ko talaga din sa mga nagpapajama, mga mayayaman, kasi may aircon yung bahay nila. Wala kasing aircon yung bahay namin dati. So, Ang init, papajama ka pa ba? oo. Init-init na nga. Init-init na, papantalon ka pa dyan, di ba? Noon pa man din, ang mga pajama, yung talagang, ano bang klaseng tela yon? Yung hindi siya, yung pang-aircon siya na tela. Hindi siya, Oo. silk. Hindi lang silk, partner eh. Yung matigas, hindi ko alam kung anong tawag dun sa ganung klaseng tela. Maong. Ang init. Ang tigas. Ang sikip. Tetoron. Ang tigas-tigas. Tetoro ng init din. Pang uniform. 'Di ba? Yung mga ganon. So,
Totoo. Ang feeling natin noon, parang magpapalit ka pa ba, pwede naman regular na pambahay na pang ano na komportable. Ngayon kasi, hindi na kasi una, yung mga ganito are made affordable. So mas Yes. made affordable na siya. It's mabibili mo siya sa murang halaga actually, partner eh. Ang set pwedeng mabili mo as low as 100 hanggang 200, 'di ba? Yes. Kahit na 200 pesos, partner, hindi na masama, 'di ba? Hindi na masama 'yun. Isipin mo terno, taas baba na 200 pesos, bakit naman hindi, 'di ba? Why not? Na Totoo ang yun. ganda na ng presyo noon, 'di ba? Tapos Ang komportable dami ko siya. nakikita noon, Ha? ng ganung presyo, na talaga mapapabili ka. Minsan nga kahit limang terno na yun eh. Correct. Di ba? Pang araw-araw mong pamalit. Oh. Tama. Sa halagang 500 to 800, makakabili ka na noon. Samantalang dati, hindi basta-basta. Oo. Kasi nga ganun ang thinking natin na pag nakapajama ka, anak mayaman ka, Correct. nakatira ka sa magandang bahay. Tama. Kasi yun napapanood natin sa teleserye. Correct, Di ba? Pag mga nag-usap-usap nakapajama. sila sa terrace, Totoo. nakapajama. Oo. Pero pag pangkaraniwang tao, nakapagtulog na, hindi lahat naka-shorts lang at saka nakasando, kaya maluwag na t-shirt na luma. Correct, Diba? totoo. Pag mga pangkaraniwang tao lang. Pag mga mayayaman, 'di ba, nagbe-breakfast nakapajama sa garden? Yes, 'di ba? yes, Nagkakape, oo. Tas may pa-juice. para may pa-juice, parang masasarap yung tinapay nila. Alam mo, parang gano'n, parang what Oo. gano'n. Parang tsaka yung bacon nila, partner, sa mga pelikula ng mga mga nakapajama, no. Parang mas masarap yung bacon Oo. nila. Pag tayo nailuto ng bacon, parang ang liit. Oo. Parang hindi ma-achieve. Alam mo na, minsan yung sabi ng anak ko Totoo. sabi niya, why is it, mom, in the hotel, the bacon is parang reddish na mahaba? Why is it in our house, it's so Oo. small? Tas so small daw na parang maitim. Sabi ko, wag ka nang ano dyan, wag ka na masyado maraming comment, kumain ka na lang. Pasalamat ka, may bacon ka. Dati nakakatikim lang ako ng bacon kapag ka may... Nasa hotel. Oo, may team building tapos may breakfast tas bacon. Natatanda ko tuloy, partner, nung minsang first time ba yun na first out of the country trip ng Love Radio. Nakakatawa yung mga yung mga staff ng Love Radio kapag ka breakfast, talaga naman bantehado yung Oo. bacon. Halatang Wala nakakain ng bacon. halatang wala Totoo bacon yan. sa bahay. Pangmayaman din kayong bacon dati, di ba? Basta pag naka-bacon ka, mayaman Oo. ka. Sapat na sa atin ang pritong itlog lang at saka tuyo. Pag nag-bacon, may extra cash ka. Correct. Hindi naman lahat nakakabili ng bacon dati. Wala namang, tanda ko dati sa palengke namin, wala akong napansin na araw na namamalengke inanay ko, may nakabentang bacon sa sa karnihan. Walang Wala. ganun. Sa grocery lang, di ba? Sa supermarket lang. So, sa pangmayaman. Kaya nung first time talaga namin naka-out of town, naka-out of the country, naka-check-in kami sa hotel. Nung breakfast, gulat na gulat kami. Wow, ang dami masasarap na ulam. Grabe talaga. Oo, wow, bacon. Hindi ko Bandihado makakalimutan yung yun, nilagay. partner. Yung lahat Oo. ng staff. Hindi ko nababanggit yung mga pangalan, Oo. pero nakakintal yun sa memory ko kung gaano kadaming bacon yung kinuha. Parang, last bacon mo na po ba? O first bacon mo. Kasi sobrang talagang ginawang spaghetti. Alam mo yung ganong kadami. Pero ngayon parang pangkaraniwan na lang, no? Parang Hindi, medyo ordinary hindi na lang naman, din. Oo, hindi naman sa ordinaryo, pero hindi na siya ganun ka parang high-end lang. Kasi bakit? Wow. Medyo Oo. mas affordable na siya. Siguro mas marami na rin pera yung mga tao or nauso din yung samgyup. Kasi yung samgyup, partner, mga Yes, belly slices yes. yan naman ninipis. So parang bacon na din, 'di ba? So yun yung mga eksena. Kaloka Tsaka talaga. yung mga table na may naka-display na prutas, no? Parang ang yaman-yaman nilang tingnan. Kapag Ngayon, ka hindi may natin prutas. masyado. Oo, tayo Ako- nagkakaroon lang tayo ng prutas, Kapag yung mga New kiat-kiat Year. kapag bagong taon. Oo, kasi kukumpletuhin Pero yung mo mga yung- mayayaman, Oo. Lagi sila may apple, no? Yun talaga yung basihan eh. Oo. Parang on Oo. an ordinary day may apple. Tare, may apple kayo. oo. Iba din, grabe. Mayaman may apple, ang pula-pula. Pero ngayon hindi na rin. Ang ng apple sa gitna ng mesa. Oo, pero ngayon hindi na rin, 'di ba? Kasi pangkaraniwan na 'yan dahil ang dami na rin nagbebenta, tapos sa online Tsaka mura na siya. Oo, mura na din siya. Oo. Online pwede mo din mabili siya anytime. Yung mga ganun. Ang sa akin, partner, ang isa sa mga basehan ko din, partner, placemat. Kapag may placemat yung bahay. Oo. Wow, grabe, may placemat. Hindi, yung placemat na may coaster.
Kasi dagdag dagdag hugasin kasi yan kapag ka may coaster. May pa-coaster pa. Oo, yung may coaster pang nalalaman kasi ibig sabihin yung papatungan ng ano. Kasi tayo, nasanay naman tayo kahit saan nakapatong yung baso. Kahit nga yung baso nasa malayo sa'yo, di ba? Baso mo na rin yun. Tama. Nauna sa tauban yung baso namin, wala spesa. Di ba? Pag nauhaw ka, punta ka sa tauban, saka kumuha ng tubig, saka uminom. Correct. Di ba? Hindi mo na pero kailangan. mga mayayaman, may ready baso sa gilid, tapos tatakalan ng mga yaya. Di ba? Either lalagay ng coffee, o kaya ng juice. Ay, hindi mayaman na talaga yun, partner, kasi may naglalagay para sa kanila. Mayaman na. Yung mga saktong yaman, yung may coaster lang, pero kanya-kanyang kuha, pero may juice. Ang taray talaga, parang feeling ko pag mayaman, ang sarap ng juice nila. Para kompleto sa asukal, hindi tinipid. Oo, tsaka parang mas masarap yung orange juice nila. Iba, parang iba yung iba yung lasa. Ang tingkad ng kulay, no? Oo. Ang tingkad ng kulay ng orange correct, nila. Parang orange talaga. Parang basta alam mo talagang mayaman yung bumili. Ano ba naman tong ano? Ano ba to mga sugat ng kabataan pa ba ite? Kalurky. Wala lang, oo. Pwede naman, sa panahon ngayon, di ba may experience na rin natin. Yung mga, kumbaga, yung mga dating nating napapanood sa TV, yung mga dating nating pinapangarap, nagagawa na natin sa bahay niya ngayon. Kagaya yung pasuot ka ng pajama sa bahay. Di ba yung magkaroon ka ng linen spray sa unan, magkaroon ka ng ng bacon sa bahay. So, na siya, achievable na siya, unlike dati, napapanood lang talaga natin sa TV lahat. Correct. So, 'di ba? Ngayon kayang-kaya at affordable, 'di ba? Partner, this week lalabas na talaga yung aming mga pajama collection. Ano to ha? Pag may mga nagtatanong kasi sa akin, partner, ang konsepto po kasi nito, hindi po siya individually sold. Family siya family set, twinning set. So, set po siya. So, kung may mga nagtatanong kasi, meron po bang kasya sa akin? Ano po siya, set siya. So, dapat kasya sa'yo at sa anak mo, sa'yo at pamangkin mo, sa'yo at kapatid mo, yung ganun, na mas maliit sa'yo. Kasi nga, yun yung konsepto nun. Pati kapag pajama, set ito, family, pamilya, nanay, tatay, 2 anak. Ganun. Oo. 'Di ba pero so pang ilanan, ilang family members? 3, 2, 5. 2 anak. Okay. So, set kunyari, of 4. So, set of 4. For pajama. So, kunyari, nanay, tatay, tas 2 anak. So, pwedeng lalaki, babae kasi pajama naman yan. So, pag pajama kasi, wala naman gender new, unisex, 'di ba? So, tapos pagka twinning, merong twinning na mostly mommy and daughter. Tapos 2 kaagad 'yun kasi kahit isa yung anak mo naman lalaki. So magagamit mo pa rin naman. Magagamit pa rin naman niya 'yon. So yun yung konsepto noon, set siya Kaya nga the twinning collection. So set siya. So hindi po siya individually sold. Magi-individuals selling lang kami. Siguro kapag may mga promo sila Lazada, yung mga ganyan, yung mga sale, mga ganun. Pero otherwise, set siya. At maganda naman siya kasi buong family, 'di ba, taray, pare-parehas ng suot. Monday color green, Tuesday color yellow, Wednesday color pink, 'di ba? Thursday animal print, taray. Ang ganda kasi organized kasi maski bago ako masarap mag-OOTD, no? Kasi minsan lang sa pamilya nyo magaganyan eh. Tama. So, magandang pang picture then post it. Correct. On Facebook or Instagram. Tama. Instagrammable. Na by the way, nabasa ko sa isa sa mga reports ng digital team sa atin, na ang Pilipinas is the second most Instagrammable country in the world. Taray! Wow! Taray ng second most Instagrammable country. Sa bagay, baka naman with the most number of Instagrammer in the world. Mali lang ako naintindi kasi English. Ay, balikan ko nga. Balikan ko, baka mali nga ng pag-intindi. Nakakalurky. Pero nakakatuwa. Kasi madami tayong mahilig mag-Instagram. Oo. Tsaka yan, katulad nga, yung mga picture-picture na pare-parehas ng damit, ang hilig talaga natin dyan eh. Meron nga akong dating yung nagsusponsor sa akin ng twinning. Na-realize ko, nung tinignan ko yung profile niya, since 2004, yung negosyo niyang twinning. So, ibig sabihin, matagal siyang Pasok siya, yun. So, yun, dahil nationwide naman tayo, partner, yung The Twinning Collection po sa Facebook, pwede nyo pong tingnan kasi doon po yung list ng mga kung saan kayo mag-order sa region po ninyo. Kasi napansin ko, partner, lalong-lalo na pag nagpapagame tayo, napakarami nating nakatutok na iba't ibang parte ng bansa kasi napapakinggan tayo sa iba't ibang parte ng Pilipinas, hindi naman dito sa Manila lang. Yun. So, support!
support. Sige na po. Kasi, Bili na kayo, oo. search nyo na, tapos mag-order, book your order na. Yan, 'di ba? Malay mo kapag ka umorder ka, ako mag-deliver. Kung mag-order ka ng 13,000 kilos. Ako magde-deliver. Pero kung ano lang, wali, charot, 'di ba? Hindi, pero good luck po dun sa mga nag-iisip na mga magnegosyo. Nga sabi natin kanina, anything na konektado sa bahay, I think pwedeng pumatok sa pagkain, 'di ba? Yes. Good luck Agree. ng Bonggasia sa mga online na businesses. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang 9:00, magkakabanding-bandingan muli tayo. Ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM radio station.